turista. Guys, ang daming turista. Nandito tayo ngayon sa night market ng Tanun Kausan. Ayan, samahan niyo ako maglibot dito sa night market ng Thailand. Exotic food na gusto kong itry. Kaya tingnan niyo na, samahan niyo ko kumain at tingnan ang exotic food dito sa Thailand. Ayan, nandito pala yung exotic food na price niya. Yan yung price niya. Ito na siya. Yan ang exotic food. Warm. Tapos pokpok, ipis. Ito yung scorpion. Tapos ano to, Will? What is this, Will? This one? Murag uhipan sa ato, uhipan. We call it 1,000 feet. Yeah, uhipan sa amin. Tapos ito, gagamba. Ayan, dako na upok. And what is this? Hindi mo kung ano yan. Palaka. Yan, palakang maliliit. Tapos ayan, ipis. Ipis ulit. Yan, warm. Ayan, 100 ah. Yung pinili ko lang bilhin ay ito at saka ito. Dahil parang yun lang ang kaya kong kainin. Ang dami pa naman niya. Pero pag malalaki, dalawang malalaki, 100 baht na siya. Ayan siya. Yan, iniinit pa yan ni ate. Ayan, yung aking kakainin. Or kahit ano pang sauce na ilagay mo. Ito pala guys yung in-order ko lang dahil mukhang ito lang yung kaya kong kainin. Tara, kain tayo. Guys, nakabili na tayo ng exotic food. Yung pinili ko lang ay worms dahil ito lang yung kaya kong kainin. Hindi ko kaya yung ahas, scorpion, tsaka ipis. Ayan na siya guys, kain tayo. Mukbang tayo ng worms. Okay lang naman siya, niluto siya ulit. Ayan, naka-display siya dyan tapos niluto nila ulit. Ito lang kaya kong kainin. Luan. Ito. Alam mo ako, kaya yuman ko. Damihan na natin guys ng subo para mabilis. Alligator dito. Wala siya po, alligator. Yan, ang dami niyang mabibili dito guys. Ayan, hanggang dulo. Ayan guys, ubusin ko lang itong aking biniling exotic food na worm. Hindi naman masama ang lasa niya. Tara, maglakad-lakad ulit tayo. Mga damit din ng mga paninda. Ang dami ding bar dito. Ayan, oh, ang daming bar. Ang daming bar dito. Dahil marami kaming turista. Pero maganda sana ang kasama ko.
Ako sa sadya ko na makakain lang ng exotic food. Kaya, uuwi na kami ni German. Thanks for watching. Bye. Nandito na kasi yung taxi namin. Ayan, bye.